Makikita sa video ang mga nagkalat na bleach products, gayon din ang mga residenteng kani-kaniyang pulot sa mga nahulog na bleach mula sa isang wing van sa Diversion Road na sakop ng Barangay Santa Lucia, Urdaneta City, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, habang binabaybay ng wing van ang kurbadang daan, bumukas umano ang likurang pintuan nito dahilan upang mahulog ang mga karto-kartong bleach products sa daan na tumama naman sa isa pang sasakyan. Nung alas 6:20 ng umaga, nagkaroon ng traffic incident na involve yung wing van saka yung isang L300 van. Naglalaman ng mga cleaning kit at nahulog yung mga cleaning kits. Galing sila ng Manila. Nag-responde po yung mga kasama natin sa bypass, i-manage yung traffic situation doon. Umani naman ang video ng iba't ibang reaksyon sa social media. Bagamat marami ang kumuha ng mga bleach product, nilinaw ng PNP na tumulong ang ilang mga residente sa paghahakot ng mga nagkalat na bleach product at ibinalik din ito sa wing van. Yung mga tao kanina, pumupulot sila pero tumutulong sila na naibalik yung mga gamit, ng mga belongings doon. Siyempre maiwasan, may mga nasira doon, nawasak. So yun yung 7,000 na applicable settlement nila ng kabilang van. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Ayon din sa pulisya, nagkaayos na raw ang dalawang driver. Mag-drive lang ng tama lang. Huwag masyadong mabilis, lalong-lalo na sa kurbada. Kasi hindi natin inaasahan yung mga pangyayari na may makasalubong tayo na mabilis din. So mas maganda kung pagdadrive natin ay dahan-dahan lang. Lester Narag, Balitang, Solid North.